Fashionista. Layo ah. Fashionista. How do you nakita niyo naman yung audience impact niya. Talagang pinainom ng tambay. Yan ang epekto ng tambay. Pinainom kasi ng tambay, kaya nakikingay. Yes. Melissa Abdao, contestant number. Number 2. Yes. Oh. The show is about to start. Ipakita mo ang bakit mo. Ano yun? Bakit? Beautiful. No one ugly alone. Are you ready? Here we go.